Part 2. Naputol eh, may tumawag. Ayan, part 2 natin. Malta, ano ba? Albert din kaya kaya. Boto may nakuha ng 15 or 10 session ba? Lalakad na ba? Temporary ko ba? Diba? So siguro 5, 6, 7, ito na ba? Diba? Nagdaya mo kanini ba? Nagdaya mo kanini ba? Circulate niya kanini. Wow! Stop pala. Baka maging makina. Mga karawang. Oh. Very sure. Cek. Kamu nih biasa di merah yan. Wah, Biasa di merah. walang may katawa ini. Biasa yung Mag-video ka yan, mag-video kita ka, bisa ka. Ang tao ka, bisa ka. Dia biasa. Sabi ako niya naliksi. Wala. Nalaging buhi. Dia punya buhi. Ano pala mga subscribers, ito pala ang pasyente ko, itasin ko ito. Pag gumaling ito, papasyalik mo ito ha. Chat. Chat. Gusto ko yung ano yung Oh, ano? yung gusto ko. Ano, ikaw makaba? E-I-O-U. Very good job. Ba? Yeah. Okay. Bap, every morning bap na. Gawin mo ni bap, gagawin niya po na every morning. Ano ba kaya? Pagawain ko na. Di ba? Ano ba yan? Sige, push! Baba men. Push! Yeah. Ito magabi. Ba, lock na. Good na. Hindi ka video, yan na. Awa na ako dinan mo kung gata. Alam ka ba kanan mo pala? Hindi na niya sabi, pakaka mo. Madali rin. Hindi na niya kapag paka na ako. At hindi pa lang nasa sa gas ng talenda. Kasi na mo. Itaktak mo. Itaktak mo. Itaktak mo. Itaktak mo. Pagpat. Kamay. Dalawang kamay tas mo. Hindi, ganyan. Yan. Baba. Tinamu ko. Diretso mo. Oh, tas ba? Yan. That's very good. We gotta do it. Another day. Oh. Pintar ka. Sabi ba? Doon ko lotion. Lotion. Lotion, parang pengulo. Lotion. Bobogi lalo siya ba? Lakas sa sumating na dati ganyan. Ako nga rin yun. Hindi pa rin niya. Nangyari ka rin ini. Kuya kayo. Ay ko lang. Wala ka lagi. Buwa ka.
Ah. Ano yung buling to? Pwede dito. Hindi na magiging pala artista lupa. Sige, sige pa eh. Diba? Baby siya. Oh, sex organ. Yasyo. Kakasaya pa yan? Mabiyak ko. Hindi po. Di siya? Siya? Kakasaya pa yan? Hindi ko lalaban niya ko, Bisaya. Oh, Bisaya pa. Oo. Nalalaban niyo ba ano? Lalaban niya pa yung kahit. Meron nga dito. Dapat mo yung bataan, ano? Meron mo diba? Meron. Diba? Umakan ka ba? Diba? Sebab? Ay sebab? Papa luar, bang kami keluaran dong, coba. Ini apa kok? Ya? Wah. Sige ba, bagaimana? Kami sini. Wah, coba, nih. Ini apa, nih? Ay sebab? Apa? Apa? Ay sebab? Ah. Sudah dah. Abang, kira apa? Kira. Wah, bisa pilih mana lah? Presku. Guys, kabab? Dari semuanya? Nah, coba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Asbab? Hah? Coba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 5, 4, 3, and 1. Bab? Coba. Coba. Balik. Ya. Ya. Cak cak cak. Cak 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 cak. Cak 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 cak. Cak cak cak. Cak cak cak.
galing-galing ini. Oo, galing na. Kumidyante pa rin. Okay ba? Ano ka pati? Eh, kung may ba ng kalbulang kay Bandanet, kay Nalo. Dos ko ako. Usap ka. Hindi nga tulad ng dati dito silang bako. Ba? Yan, ba? Sa balakang, ba? Atas ni ba? Kasi atas balakang mo. Kasi ba? Yaw, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123,
Thanks! Igisingin bayag na. Sigara, oh. Pag-iingin Ayun, oh, bayag na. oh. Bap, bap, ako kontra, bap. Yan, bap, ako kontra. Yan, bap, nakam. Yaman na ba? Oh. Okay, relax. Sabi ko na siya yan. Magaling ka therapy. Kaya masama na ba? Oh, siyempre. Bab, hengkawan mo. Sini, gini. Yan! Oh. Oh, itu, bukan. Yan. Yan, sige, sige bab. Yan. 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 May aprat yun. May aprat. Imang mo siya. Masuk. Apa? Bago pa na ako siya, di ko na nila. Bisa kayak apa? Bisa kan? Natin, yung next organo, tatanangin. Makasalagay ang titulo. Kung paano, sa alamin mo pati. Sa alamin ka rin na. Magawa ng bisket, ha? Biskutugan mo yan. Nandito. Bob. So this is our second session therapy. Ito po yung ano pang ibang therapy namin. So second pa lang, meron na siyang konting improvement like lengthening of muscle spasm and muscle tension. So yung mga joints niya, so na-move natin paunti-unti. So kung hindi kalimutan, please subscribe and like and share the YouTube channel. Dito po sa journey po namin, the Apo Asyong, dito sa Hacienda, Pandakakit, Mexico. God bless. Bak. Pahabol pa lang, puro stress.